Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ama ba'd. Tayo ngayon ay nasa 50 hadith. Alhamdulillah bilang pagpapatuloy ng ating pag-aaral pagkatapos ng ah uh, o pagbabawal ng pagtitipon-tipon. Ngayon, alhamdulillah tayo ay nagbabalik حديثنا هاتين هاي 15 نحديث الله وبركاته 15 حديث أبو هريرة، كنعان سنابي، كنعان إنولت، نسنابني محمد صلى الله عليه وسلم، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، فالك خيرا أو ليصمت ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر ثابنيا، فاليك جارة، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر، فليكرم ضيفة، عين سبين Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sino man anya ang naniniwala kay Allah, ito. Kondisyon po ito ha, mga kapatid. Kapag ikaw ay naniniwala kay Allah, dapat mo itong gawin. Kapag ikaw ay naniniwala sa nag-iisang Panginoon, dapat mo itong gawin. Isa buhay, isa gawa mga ito. Ano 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 ito? Sabi rito, sino ang may paniniwala kay Allah at sa kabilang buhay, naniniwala sa nag-iisang Panginoon na si Allah at naniniwala ka na mayroong paraiso at impyerno, ano yung gagawin mo? Falyakul khairan. Siya ay magsasalita ng mabuti. Ito yung kondisyon. Utos sa atin to. Kapag tayo naniniwala kay Allah, tayo ay magsalita ng mabuti. At naniniwala sa kabilang buhay, tayo ay magsalita ng mabuti. O di kaya, kapag hindi ka, kapag hindi ka makapagsalita ng mabuti, manahimik ka na lamang. Ito utos ng Islam, mga kapatid at yung pangunahin. Pangalawa, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir at sino man anya ang naniniwala kay Allah sa kabilang buhay, yukrim jarahu. Makitungo siya anya ng mabuti sa kanyang sa kanyang kapitbahay. Utos din ito ng Islam. At kasunod, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir at sino man ang naniniwala kay Allah at sa kabilang buhay, yukrim daifahu. Pakitunguhan niya ng mabuti ang kanyang bisita. Insya Allah mga kapatid, ito yung ipapaliwanag natin sa mga sandaling ito. Ang unang pangusap na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu Wasallam sino man ang naniniwala kay Allah at sa kabilang buhay, dapat, niyang, dapat siya magsalita ng mabuti. Kung hindi siya magsalita ng mabuti, siya ay mananahimik na lamang. Nakakatakot ito mga kapatid. Ito ay nakakatakot. Bakit? Sapagkat kapag ang isang tao hindi niya kayang kontrolado ang kanyang dila, nakakapagsalita siya ng kung ano-ano. Hindi niya alam, nakakasakit siya ng kanyang kapwa. O di niya alam, nakakagawa na siya ng shirk, pagtambal sa pamagitan ng kanyang sinasabi. O di kaya, nakakasakit siya ng kapwa. Kaya ang isang akil, ang isang may matuwid na pag-iisip, lagi niyang sinusubaybayan ang kanyang dila? No? Lagi niyang binabantay ng kanyang mga sinasabi, ini iniingatan ng kanyang mga sinasabi. Sapagkat, ang dila, ito ay walang buto. Hindi napapagod. Kaya kahit 24 hours ang dila, magsalita, magsalita, hindi napapagod yan. Ano po? Kaya sabi sa hadith ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa ibang hadith, "Inna ar-rajula la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah." May isang tao anya na nagsasalita ng mga kataga, lumalabas sa kanyang bibig. At ang kanyang sinasabi ay pawang kabutihan. Mayadhunnu anna an tablugha ma balagat yaktubu Allahu lahu biha ridwanahu ila yawmil qiyamah. Subhanallah sino man tao ang nagsasalita ang lumalabas sa kanyang bibig ay kapawang kabutihan wala naman siyang layunin na magsalita ng mabuti ano po yung lumalabas naman sa kanyang bibig ay kabutihan hindi niya na, hindi niya intensyon na magsalita ng mabuti hindi niya layunin na magutos ng mabuti na magsalita ng matuwid hindi normal lamang sa kanya hindi niya alam sa pamagitan ng kanyang sinasabi siya ay nakakuha ng gantimpala kay Allah at inaangat ang kanyang baitang sa kabilang buhay. At sabi naman sa pangalawang hadith, wa inna rajul la yatakallamu bil kalimati min sakhatillah. Ano? May isang tao anya na nagkasalita, ang kanyang ang lumalabas sa kanyang bibig ay pawang kasamaan mula sa kinakagalitan ni Allah. La yulqi habalan walang halaga sa kanya. mubaga hindi niya alam na 'yung sinasabi niya, mabuti na pala, masama na pala. Dalawa 'yun. Kapag mabuti ang lumalabas sa kanyang bibig, kinalulugdan ni Allah ang kanyang sinasabi na wala siyang niyat, hindi niya alam umaangat na ang kanyang baitang sa paraiso no sa so kabilang buhay. At ang isang tao naman, hindi niya pinapahalaga ng kanyang sinasabi, ngunit ang lumalabas sa kanyang bibig ay puro kasamaan. Normal lang. Dahil ang tao, ang taong walang takot kay Allah at ang taong hindi nag-iisip ng mabuti, parang walang sa isa-isa kanyang sinasabi, nakasanayan niya minsan kapag mabuti ang kanyang ginagawa, ang sinasabi, ang lumalabas sa kanyang bibig, puro kabutihan. Kapag masama naman ang lumalabas sa kanyang bibig, hindi niya layunin na makasakit ng kanyang kapwa, hindi niya layunin na magsinungaling, pero normal lang, lang sa kanya Sabi rito, yung tao nagsasalita sa mga sa, mga sa mga salawikain o pananalita na kinagagalitan ni Allah ang kanyang sinasabi na yan ito ay nilista ni Allah Subhanahu wa Ta'ala at siya ay kinagagalitan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay subhanallah kaya nakakatakot mga kapatid ang isang tao na hindi niya sinusubaybayan ang kanyang dila ang lumalabas sa kanyang bibig mayroong pang hadith sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam man yadman lima baina lihiyay wa ma baina rijlayi adman lahu aljanna. Tayib adman lahu aljanna. Sino man niya ang pangalagaan niya ang ang pagitan ng bigote ng at balbas, no? Ano ito? Ang kanyang dila. Big sabihin, aalagaan niya ang kanyang mga sinasabi. Sino man pangalagaan niya ang kanyang mga sinasabi at pangalagaan niya ang pagitan ng dalawang kanyang hita. Anong anong tinutukoy rito? Ang kanyang ari, lalaki man o babae, no? pinangalagaan ng taong kanyang dila at ang kanyang ari. Sabi niya, sabi ni Propeta Muhammad SAW, igagarant ako sa kanya ang paraiso. Ya yes, salam. Dalawang bagay mga kapatid kung bakit nakapasok ang tao sa paraiso. Dalawang bagay kung bakit nakapasok ang karamihan sa mga tao sa paraiso. Ano ito? Una, takwallah. Yung takot kay Allah. Yung paglayo sa kanyang mga ipinagbabawal. Pagsunod sa kanyang mga kautosan. Pangalawa, ang kagandahang asal. At dalawang bagay naman kung bakit nakakapasok ang mga tao sa impyerno sa pamagitan ng kanilang dila at pamamagitan ng kanilang mga ari. Kanilang mga ari, hindi nila ginagamit sa halal. Ano po? Yung pagkasalita ng mga bagay na walang kabuluan, ito ay daan patungo sa paraiso o di kaya daan patungo saan sa impyerno. At sa ibang hadith naman, sinabi ni Propeta Muhammad SAW, Kuffa alayka ahada. Mahaba yung hadith na ito pero tatalakayin din natin ito kasi insha Allah mapag-aaralan din natin yung hadith na dito rito. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Muad, alagaan mo yung dila mo, no? Huwag kang magsalita nang magsalita. Magsalita ka nang mabuti o di kaya tumahimik ka lamang. Sabi ni ni Muad, ya Nabi Allah, wa inna lamu lamu akhadhu nabi natakallam, tayo ba ay sinisisi? No, paparusan ba tayo sa ating mga sinasabi? Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o Muad, hindi ba tinatapon ang mga tao sa impyerno dahil sa mga lumalabas sa kanilang dila? No? Dahil sa lumalabas sa ating dila, kaya natatapon ang mga tao sa impyerno apoy. At sino mang tao ang biyayaan ng magandang pananalita, malumanay, hindi nakasakit ng kapwa, ito ay malaking biyaya para sa kanya. Ano po? At sabi rin ng mga scholar, sabi ni Umar, radiyallahu anhu, man kathura kalamuhu kathura sakatuhu. Sino man anya ang magparami ng kanyang sinasabi, dumadami ang kanyang pagkakamali. At kapag dumadami ang kanyang pagkakamali, dumadami ang kanyang kasalanan. At sino man dumami ang kanyang kasalanan, imperno ang pangunahing bagay na kanyang ang, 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 ang panguna ang, ang mapapas sa kanya ano po maubliga sa kanya ang impyernong apoy sa so, sino man dumami ang kanyang kasalanan kaya sabi rin ni Abu Ad-Dayyal, sabi niya, ta'allam as-samta, kama ta'allam al kama ta kalam No? Magsalita ka anya ng mabuti, matuto kang tumahimik, matuto kang tumahimik katulad na ikaw ay natuto kung paano magsalita. Ibig sabihin, kapag ikaw ay marunong magsalita, matuto ka rin tumahimik. May mga tao mga kapatid na, bin ani ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na, na mapapasa kanila ang impyerno. Sino ito? yung mga tao na gustong patawanin ang nakapaligid sa kanya, gusto niya gusto niya magpatawa. Ano po? Gusto niya magpatawa ng mga tao, ngunit ang mga ang sinasabi niya ay pawang kasinungalingan. Maraming ganyan tao. Yung nagpapatawa pero yung pinapat pinapatawa niya yung tao, kaya siya nagpapatawa para lang makuha ang atensyon ng tao, para maging masaya, ngunit ang sinasabi niya ay pawang kasinungalingan. May babala si Propeta Muhammad sallallahu alaihi sa mga ganitong tao. Ano po, malaking kasalanan ang ganyang uh, katangian. At ang pagiging tahimik ito ay dalawang bagay. Una, uh, asamtu anil kalamil muharam. Dapat tumahimik ang isang tao sa pagkasalita ng mga bawal. Ng mga ipinagbabawal. Ano yung mga ipinagbabawal? Una rito yung pagsisinungaling, yung panluloko, yung paninirang puri, yung panlilibak. Ito ay bagay na obligado. Ano po? At pagmumura sa ating kapwa, ano po, yung paninirang puri, yung chismis, yung pagsalita ng nakakasakit sa kapo, ito ay wajib na obligado na hindi magsalita ang isang Muslim. Ano po, bawal si isang Muslim ang magsalita ng mga bagay na ito. Pangalawa, sunna. Paano yung sunna? Yung, halimbawa, uh, kasama yung grupo, tapos hindi ka naman nagsisinungaling, ngunit salita ka ng salita. Ang mainam sa iyo, kapatid na Muslim, mas mainam sa iyo ang manahimik ka kaysa sa magsalita ka. Bakit? Dahil hindi mo alam na kapag ikaw ay nagsasalita, ikaw ay nakakapagsalita ng haram. Mga pinagbabawal na hindi mo na katulad ng nabanggit sa hadith natin kanina, may isang tao na hindi niya uh, pinahalagahan ang kanyang sinasabi, ngunit ang sinasabi niya, ang lumalabas sa kanyang bibig ay bagay na kinalulugdan ni Allah, siya ay umaangat ang kanyang antas. At isang tao naman na hindi niya pinapahalagan ang kanyang sinasabi, ngunit ang lumalabas sa kanyang bibig ay pawang kasalanan, pawang kasalanan, ano po ito? Mapapasa kanya ang Impyernong apoy. Taib. Ang pangalawa, uh, utos ni Propeta Muhammad s.a.w., jar, ang makitungo ng mabuti saan sa mga jar. Utos ito ng Islam. Ano yung jar? Kapit-bahay. Halim, Hindi lamang kapit-bahay, mga kababayan, ang tinutukoy rito na may bahay ka, tapos may ang kabayan mo may bahay din. Hindi. Kahit kapag nais, nais sa isang gusali, halimbawa sa apartment, yung katabi mo, kapitbahay tawag doon. O di kaya katrabaho mo, iisang kwarto kayo. Dalawang kama sa isang kwarto, matatawag siya na kapitbahay mo dahil kasama mo siya sa isang uh, bahay. Ang dapat sa isang muslim, ano po, makitungo ng mabuti sa kanyang kapitbahay. Hindi niya ito pinapinsala. Yung tinataasan ng boses, yung sumisigaw, nadidisturbo yung kapitbahay niya, o nagpapatugtog ng haram, nanonood ng haram, malakas, ito ay pinagbabawal sa Islam. At gayon din, kailangan malinis yung kalsada, malinis yung daan, hindi mo pinipinsala lang yung kapitbahay. Ito ay utos ng ating pananampalataya. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Mazala Jibril, mazala Jibril, jibrilu yusini bil jar hatta dhunantahu annahu sayawarithuh." Si Jibril, si Angel Gabriel, ito ay palaging sabi sa hadith na ito, palaging pinapayuhan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makitungo ng mabuti sa kapitbahay. At akala niya na ito ay magiging wajib. Ibig sabihin, yung uh, may utos na rito, revelasyon na makitungo ng mabuti sa kapitbahay. Ito yung pagkakakala niya dahil araw-araw, halos palagihan, pinapayuhan ni Jibril, hinahabilinan si ni Jibril si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na makitungo ng mabuti sa kapitbahay. Opo. Wajib ito, ngunit hindi ito naging wahi ano po, hindi ito naging revelasyon. Kaya lang ang pag ang utos na makitungo ng mabuti sa ating kapo ay nandirito pa rin. Utos ng Islam na makitungo ng sa kapitbahay, Muslim man o hindi Muslim, ang iyong kapitbahay, wajib sa iyong makitungo sa kanya ng mabuti. Kailangan malinis ang kalsada, malinis ang daan, hindi mo siya pinipinsala, maging ang kapag mataas na yung puno mo, tapos yung Uh, yung mga dahon na tatapon sa kabilang bahay sa kapitbahay mo dapat natin itong linisin. Ano po bawal sa atin yon? Yung mga basura natin tinatapon kailangan hindi mahamak ang ating kapitbahay. Ito ay utos ng paraan ng Islam. Tayib. Sabi rito, sino ba yung kapitbahay? Sabi ng mga ulama. Ang sabi ng mga scholars, ang kapitbahay una, ito yung malapit sa iyo mula sa iyong mga kamag-anak. Al-aqrab. Halimbawa, kapitbahay mo kapatid mo. Kapag ang kapitbahay mo, kapatid mo, nanay mo, tatay mo, anak mo, doble yung, yung obligasyon na, na karapatan niya. Yung una, karapatan bilang isang kamag-anak. Pangalawa, karapatan bilang isang jar. Jar. Eh. Karapatan bilang isang kapitbahay. Taib. At gayon din mga kapatid, kapag nagkasunna na kapag nagkasakit ang ating kapitbahay bisitahin natin ang ating kapitbahay katulad ng ginawa ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mayro siyang kapitbahay na Hudyo subhanallah yung kapitbahay niyang Hudyo tuwing pumupunta si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam papunta sa kanyang masjid yung Hudyo na ito naglalagay ng dumi sa kalsada ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa daanan niya para daanan ito ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ginagawa ni propeta Muhammad nililinis niya ito yung mga bubog yung dumi anumang dumi yan, basura nililinis niya at kapag babalik na naman si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam galing masjid patungo sa kanyang bahay, nakikita niya yung hudyo nagkaka, naglalagay ng ng dumi. Kumbaga gusto ng hudyo na ito mapas, mapahamak si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang ginagawa niya, nililinis niya ulit ito. Agad ah, ganito, ganito yung palagi. Tuwing lumalabas ng bahay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, may dumi sa kanyang kalsada. Kapag pauwi, may dumi rin. Ang ginagawa ni Propeta Muhammad, nililinis niya. Hangga't isang may isang pagkakataon, nagtaka si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pag paglabas niya, walang dumi. Nagulat siya. Pagbalik niya, walang dumi. Nagulat siya. Nagtanong si Propeta Muhammad alaihi wasallam Hanggat sa nabalitaan niya na yung hudyo na naglalagay ng dumi sa kanyang daanan ay nagkasakit. Ang ginawa ni Propeta Muhammad alaihi wasallam Binisita niya ito. Sabi ng hudyo, ngayon kagaganti sa akin mga ginagawa sa iyo. Pagkaraan, kung kailan ako mahina, kung kailan ako may sakit, saka kagaganti sa mga ginagawa ko sa iyo. Sabi ni Propeta Muhammad alaihi wasallam Naparito ako upang hindi maghigante. Naparito ako upang bumisita bilang isang uh, bilang karapatan mo na ikaw ay aking kapitbahay. Nung marinig ito ng Hudyo na ang Islam naguutos na makitungo ng mabuti sa kapitbahay at kahit sa Hudyo nananakit kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam namiminsala, binisita niya para ito. Sa sandaling ito, ang Hudyo na ito mga kapatid ay nagsyahada. Siya ay yumakap sa pananampalatang Islam pagkaraan makitungo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng mabuti. Gayun din mga kapatid, sunna na, na, tayo ay magbigay ng ulam sa ating mga kapitbahay pagkain. Na sunna ito. Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kay Abu Dhar, ano po, ida tabakhta fa ma'aha, ma'ahu. Thumma unzur ahla bayti min jiranik fa asibhum minha bi Sabi niya, kapag ikaw ay magluto anya ng isang pagkain, ulam na, mar na may sabaw, damihan mo 'yung sabaw. Tapos bigyan mo kait na konti lamang, no? Alalakal, bigyan mo ng sabaw ang iyong kapitbahay. Halimbawa, tayo magluto ng bulalo, o kaya nilaga. Ano po? na, para damihin natin ang ating sabaw at bigyan natin ating uh, kapit kapitbahay. Ito'y utos ng Islam. Ano po? Nabanggit ito sa hadith ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang pangatlo, ikramud daif. Yung dapat pakitungan ng mabuti sa hadith na ito, sa mga hindi muslim baka, baka akala nila ano po tatlong bagay lamang ang karapatan ng bakitungan ng mga muslim hindi lahat po ito lahat sa anumang aspeto ng buhay ang islam nagutos ng mabuti ngunit ang sinasabi rito sino man ang naniniwala kay Allah at sa kabilang buhay dapat niya gawin ang tatlong bagay na ito anong una magsalita ng mabuti o di kaya tumahimik pangalawa pakitunguan ng mabuti ang kanyang kapitbahay bahay pangatlo Sino man ang naniniwala kay Allah sa kabilang buhay, pakikitunguhan niya ng mabuti ang kanyang bisita. Mga kapatid, ang bisita na tinutukoy rito, yung bisita na nagmula sa malayang lugar. Ano po? Yan ang tinutukoy rito. Hindi ibig sabihin nito yung kapitbahay mo lamang, araw-araw mong kasama, bisita na hindi. Ang tinutukoy rito, halimbawa, taga Manila, tapos pumunta ng Baguio, tawag din bisita. Taga Manila, pumunta ng Mindanao, ang tawag din bisita. At wajib sa isang tao, ano po, napakitunguhan na panauhin ang kanyang bisita. Ibig sabihin, paglilingkuran niya ito, pakakainin niya, papaupuin niya, ano po. Ngunit, may kondisyon. Kailangan, ang bisita ay, uh, kilala mo, payapa ka sa kanya na bisita siya. Payapa ka. Hindi yung takot ka. Kasi may mga tao, na bumibisita, yung, hindi ibig sabihin, hindi mo kilala, bisita mo na. Hindi. Dapat tayo nag-iingat. Hindi mo alam, baka yung gagawin yung panauhin, masamang tao pala. May mangyari sa iyong masama, sa iyong kayamanan at sa iyong mga anak, sa iyong pamilya, ano po? Hindi. Huwag ganoon. Kapag hindi ka sigurado, huwag mong gawing panauhin. Ngunit kapag kakilala mo, matagal mo nang kilala at mabuting tao, wajib sa iyo na siya ng mabuti hanggat sa siya ay umalis sapagkat siya ay garib, ibig sabihin estranghero sa lugar na 'yan, kaya dapat kang makitungo ng mabuti sa kanya. Kaya naman mga kapatid, tayong mga Pilipino rito, masya Allah, siguro saksihan nyo, ano po? Yung mga Arabo tuwan-tuwa sa atin, di ba? Ginagawa tayong panauhin sa kanilang bahay, pinagsisilbihan pa tayo, pag napunta tayo sa kanila, pinagtitipla tayo ng kape, na pinapakain ng dates na may tahina, nilutuan tayo, nag para sa atin, nagpiprito, di ba? Ganito yung ginagawa nila. Dahil itay utos ng Islam. Ano po? At ang ikram o daif, mga kapatid, ito ay na galing sa salita, una sa salita, at pakikitungo ng mabuti. Hmm. Eh, hey. Pagkasalita, yakuno bil bil ang pagkakitungo ng mabuti sa kapitbahay, ito ay sa salita at sa gawa, pagpapakain sa kanila. Ano po? Yung pagsisilbihan sila, bibigyan ng magandang uh, upuan. Kung kaya naman. Kapag hindi kaya, sa abot ng ating makakaya lamang. Hanggang ganun lamang. At kabilang rin ito, mga kapatid, sa dahilan upang tayo ay mapalapit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala dahil tayo ay sumusunod sa utos ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May may hadith mga kapatid na ibabahagi ko sa inyo. Ito ay isang kilalang kwento. Kilalang kwento. Mayroong isang tao na pumunta kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung tao na ito, uh, sana makinig pati, pati yung mga hindi muslim, ano po? Muslim at hindi muslim pakinggan ang kwento na ito. Uh, mayroong isang lalaki na nagmula sa malayong lugar at pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabi niya inni majhud tunay na ako ay mahirap o sugo Allah pagod ako o ko gutom na gutom ako malayong lugar siya ang ginawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pinunta niya ang kanyang mga asawa ano po sa kanyang mga asawa nagtanong ano pagkain natin sa gabing ito subhanallah sabi ng mga asawa niya wala ba diba sa kabilhak, ma illa ma siya sumpaman sa nagpadala sa iyo ng katotohanan sumpaman kay Allah sabi ng asawa sabi ng mga asawa ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala tayong pagkain sa ating tahanan maliban sa tubig subhanallah si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinikilalang sugo sa panahon niya walang pagkain sa kanyang bahay sa kanyang tahanan sa kanyang mga asawa ano meron sila tubig lamang asawa ni propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam samantalang yung mga hari sa kanyang panahon yung hari ng Habasha, yung hari sa Roma, yung hari sa sa Persia. Magaganda ang kanilang tahanan, maraming pagkain. Ito sugo ni Allah. Walang pagkain sa kanyang tahanan maliban na lamang sa tubig. At mayroong pang hadith na nabanggit. Mayroong pang hadith na nabanggit isang buwan sa bahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam la tu kadunaran. Ibig sabihin hindi nagkakaroon ng apoy sa bahay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isang buwan, may mga ganitong pangyayari. Ang ibig sabihin, hindi nagluluto sa loob ng tahanan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahil walang pagkain. Siya ay sugo ni Allah, mga kapatid. Kinikilala natin sugo. Ngayon, yung tao na ito na mahirap, pagkatapos puntahan ang mga asawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walang pagkain sa kanila maliban na lang sa tubig. Sabi ng uh, <clears throat> Sabi ng sa na ito ah, sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sinabi niya na man yadifu hada al-layla rahimahullah sino man sa inyo kinausap niya yung mga sahaba ang mga disipulo niya ang mga disipulo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinausap niya sino sa inyo ang gagawin niyang panauhin ang lalaking ito sa gabing ito kasi walang pagkain kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang mga asawa niya walang pagkain Subhanallah, walang laban, walang gatas ano po? Walang dates. Tubig lamang ang meron sila. Asawa ni Propeta Muhammad sallallahu Kaya tumayo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinausap niya yung mga disipulo niya, sino man sa inyo, ah, sino sa inyo ang gagawin niyang panauhin ang lalaki ito sa gabing ito? Ngayon may tumayo na isang Ansar. Sabi niya, ako, ibig sabi sabihin taga Madina, ako o sugo ni Allah, gagawin kong panauhin ang lalaki na yan. Sabi ng lalaki ito, kinuha niya yung bisita na nagmula sa malayong lugar, kinausap ng lalaking kanyang asawa, ano meron tayong pagkain sa gabing ito? Sabi ng asawa, subhanallah, la, wala tayong pagkain, maliban na lamang sa pagkain ng ating mga anak. La ila illallah. Pati rin yung mga disipulo ni Propeta Muhammad SAW, walang pagkain. Walang pagkain yung mag-asawa, maliban na lamang pagkain ng kanilang mga anak. Sabi ng lalaki, sabi ng lalaki, papasukin mo yung bisita natin. Ano po? Sabi niya, at patayin mo yung ilaw. Tapos yung pagkain ng mga bata, ibinigay saan? Sa bisita. At laruin mo yung mga anak natin hanggat sa sila ay makatulog. Ibig sabihin, matulog yung mag-asawa ng gutom, pati yung mga anak ng walang pagkain. Yung pagkain na para sana sa kanila mga anak, ibinigay na lamang sa kanilang bisita. Ano yung ginawa ng mag-asawa? Pinatay yung, tub, yung, yung ilaw sa sala, yung pagpatay ng ilaw sa sala, yung mag-asawa na sa loob ng kwarto at yung bisita sa sala, ang ginawa ng mag-asawa, ganito yung ginawa nila, nagagano sila. Parang pinaparinig ng mag-asawa na kumakain sila sa kanilang bisita. Bagamat wala silang kinakain. Yung mga anak nila, pinatulog ng gutom. Yung mag-asawa, ganun yung ginawa nila para akalain yung bisita, meron silang kinakain. Ibig sabihin, panatag yung bisita. Masarap yung iniinom, kumakain at hindi nag-iisip, hindi nangangamba na baka yung mag-asawa ay walang kinakain. Tingnan niyo mga kapatid, meron pa ba ganitong uri ng tao sa panahon ngayon? Hahayaan magutom ang kanila mga anak, ang mag-asawa, para lamang sa bisita. Kasi yung lalaki ito, nagmula sa malayang lugar. Pagod na pagod siya. Walang makain, walang mainom. Tapos, istranghero pa sa lugar na to. Kaya, pinakitunguan ng dalawang mag-asawang ito bilang pagsunod kay Allah at kay Propeta Muhammad SAW. Ngayon nung Salatul ratul na, ibig sabihin ng ng ma ng maaga. Papunta pa lamang ang lalaking ito sa masjid, sinalubong na siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi Sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qada min sani'ikum kuma, dayfikum al layla. Tunay na namangha ha si Allah namangha ha si Allah sa ginawa yung mag-asawa kagabi. La ila illallah. Bago pa pumunta ng masjid ang lalaking ito, alam na ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ginawa ng mag-asawang yun sa kanilang bisita. Kaya mga kapatid, marapat sa atin na pangalagaan natin ang ating mga dila. Una, makitungo ng mabuti sa ating kapitbahay at sa ating mga bisita. Dahil ito ay utos ng Islam. At sa pamamagitan nito, nadaragdaga ang ating mga iman, lumalakas ang ating mga panampalataya. Wallahu alam wa sallallahu wa sallamu ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. mahtaj. Tuloy, nasa sila, no, Jade? Here. Tiyas sila. Madami. Tiyas sila. Okay, so, alhamdulillah sa pagkikinig mga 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 kababayan. So, kung sino man nang uh, magdanais dyan na magtatanong, ay uh, welcome po ang ating uh, ustaz, no? Mag-welcome po ang ating ustaz handang sumagot sa inyong mga katanungan. At uh, insya Allah, tanong lang po kayo kung may mga itatanong kayo o nais din alamin. Salamat po. sister, baka may katanungan ka dyan, yung dito, pwede po kayong magtanong at handa kong sumagot ng ating uh, ustaz. No? So kung ano man nais ninyong itatanong, tanong lang po kayo. At uh, pakicomment na lang po kung ano yung mga nais ninyong niyong tanongin. Insya Allah. Hadun mo maafin, Sheikh. Yalla, masya. next week, magkita-kita po tayo ulit mga kapatid sa ganitong oras after Isha, insya Allah, subhanahu wa ta'ala.